Hello guys! Si Glory po ito and welcome to my channel! Sa hindi pa naka-like dyan, paki-like po ng aking channel. Paki-subscribe na din at lubos-lubusin ko na. Paki-press na din ng bell button. Ito guys, maraming nagtatanong sa akin or may nagpapaturo sa akin kung paano daw gamitin yung sewing machine or paano manahin. Kaya, gagawa ko ng video. Una muna yung parts and functions ng sewing machine. First steps muna tayo. Kasi, hindi ka makakapagtahi pag hindi mo alam yung parts and function ng sewing machine. Tara guys, samahan niyo ako sa aking munting video kung gusto niyong marunong manahin. Tara! Let's have fun sewing! Parts and function of sewing machine. Una, hand wheel. Ang gamit ng hand wheel upang itaas yung karayom ng machine, pataas pababa na hindi mo aapakan yung foot pedal. Number 2, foot pedal o speed controller. Ang gamit nito, ito yung inaapakan para tatakbo o gagana yung sewing machine mo. Number 3, bobbin winder. Ang gamit nito ay upang mag-refill ka ng sinulid sa iyong bobbin. 3 sinulid. Ito naman yung spool pin and cap. Diyan mo ilalagay yung sinulid. Takpan mo siya ng kanyang cap para hindi siya maalis pag kaandar yung machine. Ipapasok mo siya doon sa snap in thread guide. Tapos diretso siya bobbin winder tension test. Tapos ilalagay mo ang sinulid sa iyong bobbin. Yung maliit na plastic, yan yung bobbin. I-roll mo siya ng ilang beses. Ilagay mo siya dyan sa bobbin winder and push. Sa side ng iyong machine, makikita mo yan, yung pabilog. Push in para pag tatapakan mo yung pedal at magre-refill ka ng sinulid, hindi tatakbo yung karayom mo. Hindi tatakbo yung karayom pag ipipidal mo yung foot pedal. Tingnan nyo. I press the foot pedal. Tumakbo siya. Pero hindi tumakbo yung karayom. Naman ang needle position. This one is between left side and the right side. Naman sa paggawa ng button holes. Ito naman kind of stitches. Zigzag, ito naman yung straight. Yung palagi kong ginagamit yung straight. Ito naman yung layo ng stitch ng yung tinatahi. Ito may number siya. Pero ang palagi kong ginagamit yung number 4. Steady siya sa 4. Ito naman yung needle thread tension dial. Dito dinadaan yung sinulid. Ito yung controller ng sinulid mo.
Kikita nyo may number siya. Yan naman yung needle, tsaka ito yung pag kukunin mo ang needle, ito yung gagamitin mo. Tingnan mo, patalikod yung needle mo, patalikod. Ganyan, patalikod. Tapos pasok mo siya doon sa needle holder, lock mo siya para hindi siya malaglag. Ito naman yung feed system. Ito yung nagpapamove ng fabric mo pag umaandar yung makina. Ito naman yung pressure foot lifter. Ito yung nagpapaangat ng pressure foot. Pag inaangat mo to siya, tumataas yung pressure foot. Ito naman yung slide plate at bobbin. Diyan yun pinapasok yung bobbin. Ganito siya paglagay. Ganyan. Pag nauubos yan, pukunin mo yan at i-refill. Tapos, ganyan siya pagkalagay. Naka-face sa left side. Then, pasok mo siya dun sa loob. Sa loob niyan, mayroong dalawang guwit na makikita mo. Diyan mo ilabas ang sinulid. Ganyan. O, diba? Umiikot siya pag pinupul mo yung sinulid. Iikot yan. Ganito naman ang paglagay ng sinulid natin. Ganyan. Isasara mo yung cup. Dadaan mo dyan sa tension. Ano mo siya sa snap-in thread guide. Tang bobbin winder. Pababa doon sa needle tension disc. Pababa yung sinulid. Ganyan. Paikot sa tension disc at paakyat. Tapos ikakabit nyo siya dyan. Pupul nyo yung sinulid. Tapos ikakabit nyo siya sa pataas. Ikabit nyo dyan ang sinulid. Yun yung nagpapaangat ng sinulid pababa para ma-move siya. Ganyan. Ganyan. Tingnan nyo. Siya yung nagpapaangat ng sinulid pataas pababa. Para ma-pull niya doon. At tatakbo yung karayom. Tapos, doon na, sa sinulid. Sa karayom, Papasok mo yung sinulid sa karayom. Ayan. Napasok na yung sinulid sa karayom. Ipupul mo siya. Tapos ganyan yung position ng sinulid at karayom. So pataas. Kunin mo yung sinulid mo sa bobbin. Sa baba. Oops. Kailangan mong kunin yung sinulid sa bobbin.
Ayun, nandiyan na sa. At, yan na. Pwede ka nang manahi. Ayan. Diba? Umiikot. Tapos close. Ayan. Ito yung sinulid sa baba at sa taas. Ayan. Pwede nang mag-umpisang manahi. Try out natin. Okay. Ibaba mo yung pressure foot. Ayan. At aapakan mo yung foot pedal. Aandar yan. See? Tumakbo na siya. At kailangan mong i-hold yung tila o yung fabric mo para straight yung daan ng yung pagtahi. Yan yung stitches niya, straight. Ito, try out natin yung zigzag. Close uli. Ito, try out natin yung zigzag. Ayan, ito, try out natin yung zigzag yan siya. Kadalasan yung zigzag ginagamit sa pang close up yung edges ng yung tinatahi ng yung fabric. Pag wala kang edger, zigzag pwedeng gamitin. Ayan na siya. Zig and zag, zig and zag. Hi uli sa aking pagbabalik. Sana may natutunan kayo sa munting video ko kung ano yung parts and function ng sewing machine. Para sa mga gustong matutong manahi dyan, pakisilip lang ng aking video. At abangan ninyo sa susunod na video, magta-try out tayo, gagawa tayo ng damit. Yung simple lang, damit kaya ng bata. Madaling gawin yun. Abangan nyo guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye.